Ako ay binigyan ng pagkakataong makapaghanap buhay ng Panginoon. Kailangan po sa paghahanap buhay natin, huwag tayong mandadaya. Ano po, yung hindi sa atin, huwag natin pakikialaman kahit walang nakakakita. Minsan po, binigyan tayo ng pagkakataon, may nagtitinda sa palengke, may nagtitinda sa vendor, o mayroong maliit na hanap buhay. Kailangan po, gampanan natin ang buong katapatan, yung ibinigay sa ating pagkakataon ng Panginoon. Ano po, baka mamaya, dadayain natin yung timbangan, babawasan natin ang kalahating guhit. Hindi po pakibigyan ng Diyos yung ating mga panalangin sa Kanya kasi ang Diyos ay katapatan. Ang Diyos ay katotohanan. Di po ba? Okay po. Tapos kapag tayo nabigyan ng pagkakataon ng trabaho sa panibagong kumpanya, o construction, o ano man ang ating kinabibilangan, kahit tayo magsasaka, kahit na tayo ay mangisda at driver. Kailangan po pagka tayo nagtatrabaho, ipakita natin ang determinasyon sa ating trabaho. Hindi yung nahirapan lang tayo ng konti, ayaw lang tayo. Hindi po yun. Ang gusto ng Diyos, ibigay po natin ang buong makakaya natin. At doon papasok ang himala at kapangyarihan ng Diyos upang baguhin ang ating buhay. Tuloy po natin ang ating Panginoon. Kung ang ating itinanim ay siya rin nating aanihin. Kung tayo ay patuloy na magtatanim at maghahasik ng binhi ng kasamaan, ang ating aanihin sa katapusan, kaguluhan, karamdaman, kahirapan, at walang hanggang kaparusahan sa apoy na walang hanggan. Subalit kung tayo patuloy na maghahasik ng binhi ng gawang kabutihan, sa katapusan, ang ating aanihin, kagalakan ng puso, kapayapaan ng isipan, di lang kasaganaan, kundi buhay na walang hanggan sa piling ng ating Ama sa Kanyang kaharian.